May kayon kabamba tagluto tayo manan. Intuno nga bangos sa luyot utong tinak iluto tata. Hi kabamba, magandang buhay, panibagong araw, panibagong ulam serye na naman po ang aking isi-share sa inyo. Simpleng dinengdeng na naman po yung aking iluluto. Kaya itong bangus na naman yung aking naisip na isahog dito sa aking dinengdeng. Masarap din naman talaga pag bangus yung sahog ng dinengdeng. Mas malasa kasi ito kabamba. Mag-ihaw din ako dito ng liempo. Pandagdag dito sa aming ulam. Tinimplahan ko lang ito ng soy sauce, oyster sauce, kalamansi, paminta at kunting ketchup. Pagkatapos ko namang nag-ihaw yan at kukuha naman ako ng dahon ng saluyot. Kukuha lang ako dito sa aming tanim dito sa likod ng aming bahay. Halos 2 buwan ko na rin ito pinagkukuhanan kabamba. Tuwing buwan ng tag-ulan ay talagang tumutubo ito ng kusa. Yan din naman ang kagandahan pag may kunting lupa ka sa iyong likod ng bahay na mapagtamnan. Itong sitaw at saluyot lang pala yung aking paghaluin na gulay. At itong kalahati lang ng bangus sa parte ng ulo yung aking sasahog. Amoy umutan kabamba nga si tayo nga Ilocano, kat na impod tayo. Iso nga idulin ko pa lang daji ipos na ta isagpaw kung tumanan nagluto ako no maminsan ti dinengdeng. Sorry na po baka hindi nyo naintindihan, ito po ang ibig sabihin nun. Yung kalahati lang ng isda yung aking isasahog dito, yung parte lang ng ulo. Yung kalahati naman ay ilalagay ko lang ito sa ref. Isasahog ko pag nagluto ulit ako ng dinengdeng. Ganyan po kami magtipid na mga Ilocano. Hindi po kami kuripot. Yan at nahugasan ko na itong mga gulay. Kaya uumpisahan ko na ang magluto. Dito sa aking cooking pot ay naglagay lang ako dito ng tubig tsaka ko nilagay yung inihaw na bangus. Tinakpan at papakuluan ko lang ito ng 5 minuto. Pagkakulo ko naman dito ay ilalagay ko na dito yung sikritong sangkap na magpapasarap dito sa aming dinengdeng. Ito ay ang bagoong. Masarap ang sabaw nito pag pinapakuluan natin ito ng medyo matagal. Kaya sabi ko kanina ay papakuluan ko ito ng 5 minuto. Pagkalagay ko dito sa bagoong ay tinakpan ko ulit at pinakuluan ng 2 minuto. Pag pinapakuluan ko pala ito ay nakaset yung apoy ng aking kalan sa mahina lang. Hinango ko muna yung ating inihaw na bangus dahil ilalagay ko dito yung ating sitaw. Hinahango ko muna yung bangus para naman di magkalasog-lasog itong bangus pag hinalo ko itong gulay. Total inapakuluan ko naman na ng matagal itong isda. Kaya okay lang nahanguin muna ito. Pinakuluan ko lang ito hanggang sa maluto na itong sitaw na aking nilagay. Yan at nilagyan ko na ito ng seasoning granules. Dagdag pampalasa dito sa aking niluluto na dinengdeng. Kung gusto nyo naman maglagay pala dito ng bawang o kaya sibuyas, pwede nyo itong lagyan kabamba. Ako po kasi ay hindi ako naglalagay nun dahil hindi ko po gusto. Nung luto na itong sitaw ay nilagay ko na dito yung ating saluyot. Tsaka ko naman ibabalik itong aking hinango kanina na sahog niya. Tinimplahan ko lang pala ito ng kunting asin dahil medyo matabang ito. Kaya wag nyong kalimutang tikman ang inyong niluluto para may adjust nyo. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng sandali. Nung half cook na itong aking nilagay na saluyot ay ilalagay ko na dito yung isang magpapasarap dito sa aking niluluto na dinengdeng. Ito ay ang sinigang mix. Mas maganda sana pag bunga ng sampalok yung ating gagamitin dito. Kaya lang ay nakain ko na nung isang araw yung nabili ko. Pero pwede naman itong sinigang mix. Sino sa inyo ang nakamiss sa ganitong klaseng lutuin? Inalsaman nga utongken sa loyot with inihaw na isda. Naimas da ito'y kakabsat lalo no agin nagaw ti alsam ken apgad na. Ito naman yung partner ng aking dinengdeng, inihaw na liempo. Thank you for watching kabamba. Hanggang sa muli!